Okay mga ka-hyper, magandang hapon. Muling pagbabalik natin sa scooter. Kung naalala nyo, ito yung dati kong GTR, which is nabenta. And ayaw na nung may-ari. So syempre, mga alaga ko to, so binili ko ulit. So sayang kasi kaysa mapunta sa iba, so kinuha ko ulit. So kahapon nag-record ako. So akala ko nagre-record, ayun, sablay, hindi naman pala. Ang tagal kong ni-record habang ginagawa ko yung pipe. So kaya ako kinukunan ngayon is because of this. Ayan, nakikita nyo. So hindi siya welding, nakaduktong lang siya doon sa manifold. At the same time dito, at parehong size. Okay? And ito yung pinagtanggalan niya, yung silicone. Actually hindi silicone to eh. This is ano to? Ano ba tawag dito? Yung yun na nga, hydraulic hose. Hydraulic hose, kasi yung silicone dito kumunat na. So ito nga yung hydraulic hose. Nakadalawa na akong hydraulic hose. Sobrang tagal, nasusunog din. So nasisira. So ngayon, ang ginawa natin, nilagyan natin to, sukat ng sukat yan, same ng size ng manifold at itong Jetpro pipe. So kung makikita nyo, kahapon, nilagyan ko yan ng silicone sa loob. Para matest natin ngayon kung walang leak. So overnight na yan. So yan, makikita nyo, diba? So tuwan-tuwa din ako, syempre nakuha ko dito. Akala ko mauubusan na ako ng laruan. Okay, so let's fire her up. Ang hirap hawakan. Wait lang ha. Ow! Pahawak lang sandali. Nag-blag lang ako. Oh, by the way ha, sa mga tropa natin, pa-subscribe naman. Road to 1,000 tayo. Thank you very much sa inyo in advance. Okay? So, pahawak lang pa. Ganyan lang hawak ha. Yan, baka malaglag. Ayan, ganyan lang. Start natin. Bomba! Titignan natin yan kung may leak o yung singaw. And then, ba't namatay? o ganyan, nag-off lang yung screen yan. Okay? Choke. Yun. Balik choke. Okay. Maingay yung ano eh. Maingay yung nakasalang sa loob. So, wala siyang singaw. Air bubbles, wala naman. Para malaman natin kung talagang walang singaw. Bakunin mo yung panghugas ng plato, yung sponge, lagyan mo ko ng tubig na sabon. Para malaman natin na talagang walang singaw, pinakuha natin si Pao ng sponge na pinalagyan ko ng sabon. Okay, matay. Hindi ko ma-start. Wait lang ha, antayin natin si Pao. Hindi ko kasi ma-start. Wow! So bago natin naantay si Pao, ayan, ganda ng Jetpro pipe ko, nabili to kay
Carlo. Thank you very much, Carlo. So, ayan. R460 engine. Tawakan mo ulit. Punas mo sa pitong. Ayan. Oh, tawakan mo ulit. O ganyan na ako. Yan. Start muna namin. Pusok. O yan, para malaman natin kung mayroong bula. Okay. Malinaw na malinaw. Ginebra ang hari. Wala siyang singaw. Maganda yung pagkaka silicone natin. Nasa lang natin. Okay. Rev na rin natin. Grabe usok. Alright, subscribe. Goodbye. Ang usok na.